Hello mga ka-motobike! Welcome back dito sa ating channel dito sa Canada. Ngayon nga pala ay samahan nyo ako para ipakita sa inyo kung ano yung sitwasyon sa labas ng aming town. Kung gano'ng kalakas yung hangin. Kasi kaninang umaga malakas talaga yung bagyo, yung snow at may kasamang hangin. At kanina nga daming mga na-aksidente dahil kasi zero visibility. At bago yan, samahan nyo muna ako bumili ng tubig. Dito malapit lang sa amin. Isa itong department store pero sa loob yung bilihan ng tubig. Tara, samahan nyo ako. Yan guys, malapit na tayo sa bilihan ng tubig. Dito tayo dumaan sa back road. Dito po yung sitwasyon. Maraming snow sa daan. Hindi kasi ito main street, so bihira lang na lilinis o less priority siya. Yan, dito tayo sa parking area. Tara. Pasok na tayo sa loob. So ito yung lalagayan natin ng tubig guys. So dalawa lang din natin. Yan, medyo mahangin pa. Pero hindi na ganun kasama yung panahon. Hindi katulad ng umaga. So dito naman lang guys, cut mo yung video. So ito na mga ka-motobike, nandito na tayo sa loob ng grocery store. Yung refiller ng tubig nandun pa sa unahan. So kunting lakad pa. Hindi ito gaano kalaki. Pero dito ako kasi malapit sa aming bahay. Yan guys, ang gagawin mo lang ay lilinisan mo lang yung jug mo at saka dyan ilalagay mo sa dispenser. Tapos mamimili ka lang ng Ultra Plus at yung Ultra Pure. Tapos na tayo kumuha ng tubig guys. Ngayon naman ay magbabayad na tayo. So pupunta lang tayo sa self-check or yung wala ng cashier dito sa gilid para hindi na mahaba yung pila. So yan, tapos na tayo. Palabas na tayo ng grocery store. Lagay mo ba natin ito sa sakyan. Right? Malaking tulong guys pag meron kang cargo sa likod ng sasakyan. Hindi natin ito tatalian kasi malapit naman tayong bahay natin. So yun guys, pauli na tayo. Kung pabili tayo ng saging. Yan. Let's go guys. Atras muna tayo kunti. Yan. Ganito yung paligid sa amin ngayon, mga ka-motobike.
Maraming snow sa daan, tsaka mahangin. Hindi naman siya ganun delikado. Kaya umaga lang, may storm. Kaya yung mga nagbabiyahe palabas ng town, sobrang delikado talaga. Hindi mo makita yung daan, zero visibility. So yun guys, pawian tayo ng bahay. Ito nga pala yung main street namin. Dito tayo dumaan. So, madami pa rin snow pero hindi na ganun kalaki kasi minimaintain ito ng tagalinis ng snow. So yan, kita nyo ang ganda, 'di ba? Kasi walang mga wire na makikita mo sa mga poste. Kasi yan, ginawa nila nasa ilalim yung mga wire. Kaya malinis tignan. Yan guys, nandito na tayo sa labas ng aming downtown. Makikita nyo sa video yung mga hangin, tinatangay yung mga snow. Tsaka yan, tinatawag yan na snow blue or blowing snow. So malapit lang dito yung pupuntahan natin. Guys, ito yung sitwasyon sa amin ngayon sa Pinas. Ito yung storm. Huwag dun sa pinawag ito tayo. Hindi naman siya dumalakas kasi wala ng snow. Wala nang kasamang snow yung hangin. So ito yung sitwasyon niya. Yan. So hangin 60 km/h. Snow na dala ng hangin. Pasok na tayo ng loob guys kasi hindi na kaya ng kamay. Sobrang sakit na. Yan ang mangyayari pag blowing snow kasi yung hangin sobrang lamig. Sobrang sakit sa kamay. Dito guys, lalabas lang tayo kasi kukuha ako ng video gamit yung cellphone natin para meron tayong ma-upload sa short videos. Makikita nyo sa video sa harap, lakas ng hangin. So yung mga snow talaga tinatangay ng hangin. Yeah, hindi yan advisable na maglakad ka sa labas kasi talagang magkaka-frostbite ka. So yan lang guys, pauwi na tayo ng bahay. So sa nakaabot dito, maraming salamat sa panonood. Don't forget to subscribe. Bye bye. Ride safe.